yan. Again, the members of the Ribbon Committee, COVID na ako. Hindi kasi nag-face hindi mag-mask. Pati lahat yan sa panel, magka-COVID yan. Just to drive home the point, kasi yung witness nila nawala, yung nawala, yung auditor nag-testify, testigos yun ni Gordon. Siya ata yung kanyang initiative to invite as a resource person yung isang auditor. Pero witness niya, when he was asked sa lower house in a hearing of the same subject matter, kung nandyan yung kay Congressman Marcoleta, nandiyan kayo. Yung hearing doon. Oo. Alam mo ba yung Bayanihan 1, Mr. Abrea? Yes, Mr. Chair. Nung ba sa Bayanihan 1, nire-require na kailangan yung supplier, tanungin mo kung saan nanggaling ang kanyang pera? Naintindihan mo yung tanong? Uulitin ko pa ba? Kung alam mo yung Bayanihan 1, nire-require ba ng Bayanihan 1 na yung supplier, bago siya makapag-supply, kinakailangan mataas ang kanyang capitalization o kaya kailangan i-prove niya sa'yo kung saan nanggaling ang kanyang capitalization? Nire-require ba yun ng Bayanihan 1? Mr. Chair, kasama po siya sa basic due diligence, Mr. Chair. Hindi mo sinasagot ang tanong ko eh. Kung alam mo yung Bayanihan 1, dapat alam mo na walang nire-require doon kung anong minimum capitalization. At dapat alam mo rin na hindi tinatanong doon kung saan kinuha yung pera na ginamit sa kapital. Yun ang tinatanong ko sa'yo. Paano mo ngayon sasabihin na due diligence? Wala namang requirement ang Bayanihan 1. Saan mo ibabatay ngayon yung panukat mo o yung standard mo, yung batayan mo na walang due diligence? Mr. Chair, ang due diligence po is basic principle po ng pag-iingat para po masigurado natin na may kapasidad ang kahit sino mang kumpanya o individual na makikipag-transaction po tayo, Mr. Chair. Abogado ka ba, Mr. Abrea? Hindi po, Mr. Chair. CPA po, Mr. Chair. O CPA ka? Yung due diligence, maraming klase yan. Merong necessary diligence, merong proper diligence, may ordinary diligence, merong extraordinary diligence. Alam mo ba yun? Yes, Mr. Chair. Ngayon, kabisado mo yung Article 1163 ng Civil Code. Alam mo ba yun? Hindi po, Mr. Chair. Hindi ko po kabisado. Sasabihin ko sa'yo para malaman mo. Sa Article 1163 ng New Civil Code of the Philippines, binabanggit dyan yung diligence of a good father of the family. Ito yung ordinary diligence. Ito yung walang requirement sa batas kung anong gagawin mo. Katulad ng Bayanihan 1.
Hindi nire-require ang minimum capitalization dyan. Hindi rin nire-require na hanapin mo pa kung saan galing ang pera nila. Ang ginawa ng PSDBM, kahit walang ganong requirement, nagtanong pa rin. Ordinary diligence ang ginawa niya. Dapat pinasalamatan mo sila. Because kahit hindi na kailangan, ginawa pa rin nila. Did you understand? Opo, Mr. Chair. Okay. So anong batayan mo na sinabi mong walang due diligence kasi hindi tinanong kung saan ang galing ang kanilang pera? Eh hindi naman nire-require ng batas yun. Yun po Saan mo kasi yung binatay? Kasi tinawag nilang expert witness. Ang expert witness, maski na sa regular court, ay tinatanggap sapagkat ang sasabihin mo ay talagang makatutulong. Beyond the understanding of the regular court, makatutulong ka talaga. Ngayon, nag-testify ka as an expert witness. Naghahanap ka ng due diligence. Yung batayan, hindi mo alam. Wala ka palang batayan eh. Sinasabi ko sa iyo ngayon that Bayanihan 1, including the emergency procurement under PSDBM, the negotiated contract, do not require minimum capitalization. Those rules do not require also that you will have to ask where the money came from. And there is no basis for you to judge and pass judgment on whether their action came from due diligence or not. Ang sinasabi mo, Mr. Abrea, kinakalculate ko lang, ay yung traditional na ginagawa under normal circumstances. Halimbawa, yung public bidding during ordinary circumstances. Kailangan talaga yung tinatawag na net financing contracting capacity. Kailangan din yung SLCC na sinasabi. Ito yung single largest completed contract. But this is under the circumstances of ordinary public bidding. We are not under ordinary public bidding. We are under a public emergency. This country has been placed under national calamity for 3 times. Did you consider that when you testified before the Senate Blue Ribbon Committee? Yes, Did you Mr. consider that? Yes, Mr. Chair. Oh, when you consider that, paano mo ngayong sasabihin na walang due diligence? What is the basis? Ganito na lang para maintindihan mo, Mr. Abrea. May kaanak ka na may sakit. Palagay na nating medyo delikado ang kanyang kalagayan. Sabi ng doktor sa'yo, Mr. Abrea, gumawa ka na ng paraan. Kailangan mahanap mo itong gamot na ito. Magmadali kayo, oras ang kalaban natin. Inaasahan ko, Mr. Abrea, pupunta ka sa mga pharmaceuticals, sa butika, kung ano man, para mahanap mo yung gamot na sinasabi ng doktor. Tama ba ako? Yes, Mr. Chair. Okay. Meron ngayong 3 butika ang nagsabi sa'yo. Yung isa, 10 piso lang yung gamot. Yung isa naman, 50 pesos. Pero wala silang supply. Yung isa, 1,000 pesos, siya lang ang merong supply. Anong gagawin mo, Mr. Abrea? Naghahanap ka ng gamot at naghahabol ka ng panahon. Because you are trying to save life. Yung kaanak mo. What will you do? Bibili po ako, Mr. Chair, dun sa may supply, Mr. Chair. Yung 1,000 pesos. Kahit na yung kalaban niya, 10 pesos and 20 pesos lang. Because they don't have the supply at the time you needed most. That particular drug. Tama? Tama po, Mr. Chair. Tama ka talaga. Ngayon,
Ibig mo ba sabihin, doon sa nagbigay sa iyo ng gamot na yun, 1,000? Tatanungin mo ba siya? Teka muna, tingnan ko nga yung capitalization mo kung tunay ka talaga. Tatanong mo ba sa kanya yon? Hindi po, Mr. Chair. Okay. Tatanungin mo ba kung saan nanggaling yung kanyang capitalization? Because if you do not do that, sasabihin mo wala kang due diligence. Sasabihin ba ng kamag-anak mo, yung kapamilya mo, what is your name, sir? Mr. Mon Abrea. Mon, sabi niya, Mon, wala ka naman due diligence eh. Binili mo kagad eh. Padaskul ka naman. Bakit hindi mo muna tinanong kung yan ay may capitalization? Bakit yan hindi mo muna tinanong kung saan niya kinuha yung kanyang capitalization? Baka naman kinakailangan i-report mo yan sa AMLA. Baka hindi nagbabayad ng BIR niya. Gagawin mo ba yan, Mr. Abrea? Doon po sa gamot, Mr. Chair, hindi po, Mr. Chair. O tama. Hindi mo naman talaga gagawin. Dahil naghahabol ka ng panahon. Because you need to save lives. Halimbawa, Mr. Abrea, yung binilhan mo ng gamot na yon, ay kinuha niya lang doon sa kaibigan niya. Kasalanan ba yun kung halimbawa kumontak siya ng kaibigan niya sapagkat gusto rin niya magbenta? Hindi naman siya yung nag-manufacture nun. Pero kinuha niya sa ibang supplier. Pero yung supply, tama. Yun ang sinabi ng doktor. Mali ba yung ginawa ng supplier, Mr. Abrea? Sa tingin ko po, hindi naman po, Mr. Chair. O yun. Ngayon ko lang tumama, Mr. Abrea. Ang sinasabi natin dito, hindi tama na husgahan mo sa pamamagitan ng financial statement. Titingnan mo ang maraming bagay. Ano bang panahon natin? Di ba peligroso tayo? May batayan ba ako para sabihin walang due diligence? Dahil hindi ba tinanong ng PSDBM kung saan niya kinuha yung pera? Kung nanghiram siya ng pera? Wala ng due diligence? Hindi ba pinag-uusapan natin kung sinong nakapag-deliver? Kagaya nung halimbawa natin, yung nakapag-deliver sa'yo, yung pangatlo, medyo mahal nga lang, pero nagkataon siyang may supply. At nag-aadubuhay yung kamag-anak mo. Questionin ba ng pamilya mo sapagkat hindi ka man lang kanya nagtanong. Sino ba yung binilhan mo na yun? Tinanong mo yun kung maraming utang yun. Tinanong mo ba yung kanyang stockholders kung mga may criminal records yung mga yan? Gagawin mo ba yun, Mr. Abrea? Hindi po, Mr. Chair. Salamat po, Mr. Chair. Wala na po kita tanong sa kanya. Well, that completes the story of yung witness nila na hindi na bumalik. Apparently, the witness dovetailed the questions and the answers which Congressman Marcoleta wanted to come out from his mouth. Lumabas yung totoo. At baro yung totoo nagsasabi, hindi na wala na. After that, nawala. Hindi na makita. Sir, tanongin na si Secretary Duque. Yung investigation ba ng PRC, yung false negative, false positive nila, may resulta ba? Kasi hindi natin malaman ilan sa nagpa-swab test sa Red Cross na naging false positive, so that we can approximate how many eventually contracted the disease because of the false finding. Do you have a copy of this investigation being conducted by the PRC, or were you given at least a rundown of what's happening there? Well, Mr. President, yung pong preliminary report po sa akin ay yung sa PRC Logistics and Training Center sa Subic. Ito po yung sumuri
ng mga nasopharyngeal swab, ito po sa throat at saka sa may ilong, yung 49 out of 49 lumalabas po na nag-positive. So 100% lahat. No exception, lahat nag-positive. That was a result that was released on September 3, 2020. So ang ginawa po nung mga nagkaroon ng positive test results sa PRC sa Logistic and Training Center sa Subic, nagduda po sila. So pumunta ngayon sila sa Medical City Clark Laboratory. At doon po, September 6, nagpaswab ulit sila, nasopharyngeal and oropharyngeal swab. At lumalabas, out of the 49, 5 po ang nag-positive lamang. So 10% lang po compared sa 100% sa kabila. Ngayon po, kasalukuyan ay iniimbestigahan po ng Research Institute for Tropical Medicine at meron po silang report na lalabas pa lang, makukumpleto ang kanilang investigation, Mr. President, by October 8. So antayin lang po natin dahil medyo masalimuot po yung proseso ng kanila pong investigation. Dahil kinakailangan po rito, highly technical po ang proseso. At 4 po ang mga hakbang na kanila pong ginagawa. Yung number 1, yung pagriripaso po ng mga laboratory records noong pong mga ginawang testing ng PRC at sinisiguro po nila kung tama yung testing protocol, kung nasunod ho ba talaga yung proseso. Pangalawa po ay yung pagriripaso ng tinatawag na case investigation reports. Dito po ay biniverifika yung exposure, yung symptoms, at mga iba pa po mga relevant clinical and epidemiological information. At pangatlo po, meron tinatawag na remote verification. Dito nililipaso naman po yung mga prosesong isinasagawa ng mga laboratorio at yung pong mga measures or procedures. No? At pang-apat po, pinakahuli yung troubleshooting proficiency test panel to all concerned laboratories. Dito po, bine-verify yung pong kakayanan ng mga laboratorio na talagang tama ang kanila pong pagtukoy nung presensya ng tinatawag na SARS-CoV-2 viral RNA at titingnan po nila ng talagang masusing pamamaraan yung detection system na ginagamit po nung laboratory. Dalawa po kasing laboratory pinag-uusapan natin dito, yung PRC po, na kung saan lumabas 100% ng positive yung mga healthcare workers, at yung isa po sa the Medical City Clark, yun din po ay tinitignan ng RITM. So Mr. President, yan lang po ang aking masasabi sa ngayon. Kinakailangan po by October 8, lalabas po ang resulta ng investigation at akin pong ibabahagi sa inyo. Salamat po. Salamat, Secretary Duque. It is good that there is an independent investigating agency para, well, if there's nothing wrong, we can accept that. If there is something wrong, then the chairman of the Red Cross has to answer for it. It's yung supervision mo was not done properly in the absence of a supervised examinations in your agency, that hindi ninyo nagawa yan. I think that Gordon has to answer for that also. Now I want to focus on my attention on what appears to be an intimidation of resource persons during the Blue Ribbon Committee. Dahil ba hindi ninyo nakuha ang sagot na gusto ninyong marinig sa isang resource person, inikulong ninyo sa
at gusto pa ninyong ipalipat na sa Pasay City Jail. Nandoon na nga ngayon. Ipanalipat, you really had him transferred in the Pasay City Jail. Now, let me just shoot the breeze with you, the senators. Kaya ba kayo nag-iimbestiga to find out the truth? So, because if the truth is already there with you, what's the use of looking for an answer in an investigation? Magtatanong kayo. Kung ayaw ninyo yung sagot, magagalit kayo. Tapos, you threaten, we will cite you in contempt. And we can detain you forever. Is that how a civilized Congress works? Takutan ba ito? Kaya nag-iimbestiga ka kasi gusto mong malaman na yung sagot ng tao hindi sang-ayon sa alam mo na ang totoo. Then do not blame him because that is his truth. You just cannot assume altogether that he is lying. That would be a cockeyed view of what a hearing should be. Kaya ka nag-imbestiga, kumukuha ka ng sagot. Bakit ka makipagdebate at ang sabihin mo nagsisinungaling siya? So therefore, may sariling answer ka na. You have already in yourself the answer because every time the resource person answers and it does not fit the thing or the solution in your mind, you threaten them and actually you did actually detain them in the Pasay City Jail. So, kung may alam ka na, bakit ka makipag-away? Bakit mo pa ipakulong isang tao na alam mo na pala ang sagot? Bakit ka pa mag-imbestiga? If you are trying to ferret out the truth, you wait until everybody has testified. So, dyan mo na makuha ang the whole picture kung ano talaga ang nangyari. You do not do it by a piecemeal hearing. And every time you ask a question and you have a preconceived notion of what is the correct answer, you get mad and threaten them with imprisonment. Akala ba ninyo akala ko ba ayaw ng mga taong Pilipinas ng Marcelo? Tignan mo yung ginagawa ng Senado ngayon. It is just more than a Marcelo. Moti pa Marcelo, dali ka pa doon sa korte ng military, or at least it's a court, before you were held before a military or a civilian, as they wanted it to be at that time. But at least there is a court hearing, and the person accused is afforded the right to be heard. Yan ang importante dyan. So, ang human rights, gusto kong marinig kung ano ninyong sinasabi. The Constitution really provides that no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Is there a due process of law if you already have the preconceived answer, and if it does not dovetail your frame of mind, you send him to jail? Just piece of advice. I think sino yung tao na sabi ko nga, durugin na ninyo. Yung Pharmally, durugin na ninyo.
pero not at the expense of the constitutional rights of whoever is testifying there. Hindi ko ninidepensa, nagsasalita na ako bilang abogado kasi nakikita ko dito sa briefer ko, kinulong na ninyo. So what's the use of hearing kung may alam ka na pala na Mr. Gordon, you're a lawyer, do not try to be a lawyer and not a despot. You are not the king of Congress. Please do it for the sake of you, your family, and for the country. So, bago ako